Buangag yun! Buangag yun! Nak, paliw ko sa tubig na. Ay, wala pala gininaog si Albert. Ay pa, dito daw mag-Christmas lunch si Albert o iyang girlfriend. Magtagalog tayong lahat dito ha, kaya hindi daw makaintindi ng Bisaya yung girlfriend niya. Balay nato tapos kita mag-adjust. Uy, huwag ka magganyan sa bisita. Girlfriend yun ng kuya mo. Ma, pa, girlfriend ko po si Sheila. Hello po, Merry Christmas po. Nagdala po ako ng gift para sa inyo. Uy, salamat Sheila. Ano ka? Ano ka? Upo ka? Ano po? Amaw man ka love. Uy, ang upo love, gulay na love. Sheila, maglingkod ka. Ma, ang ibig sabihin ng lingkod sa Tagalog is parang gusto mong pagsilbihan kayo ni Sheila. Oh, ang gusto sabihin ni Mama Sheila is umupo ka daw. Ay, okay. Sige po, sige po. Sheila, giluto namin ang paborito ni Albert, Christmas ham with pineapples and chicken inasal. Oh, magkuha ka lang ng madami ha, wala kang hiya. Ay, ang ibig sabihin ni Mama, wag ka daw mahiya. Oy, Sheila, feel at home ha. Oh, nara, sa'yo ang pinakamalaking paa. Paano nalaman ng tatay mo na malaki yung paa mo? Ay, hindi Sheila. Ang ibig sabihin kasi ng paa sa Bisaya is hita. Oh, sa'yo doon yung pinakamalaking hita ng mga. At tita, sobrang sarap po ng Christmas ham. At saka yung pinya po sobrang fresh. Halatang hindi galing sa lata. Agoy, hala! Ma, lata daw yung pinya mo! Say, lata. Asang lata diri nga pinya, ha? Ka-fresh ano ko pinya? Asang lata dira day? Ma, ana siya lata. Dili lata, oo. Fresh daw ba? Fresh. Labas daw kay mong pinya ba? Gusto niya ako lumabas? Ay, hindi. Ang meaning ng labas is fresh. Oo. Huwag kang lumabas. Sorry, Sheila, ha? Sensitive kasi ako pagdating sa mga luto ko. Ay, okay lang po. Actually, saludo po ako sa inyo kasi hindi kaya madaling magluto. Nakakapagod. Hala ma, pagod daw mong manok ma. Pagod daw mong manok. Asa pagod sa akong manok? Asa pagod dara? Di ba tayo man ako nagtaman? Albert ha, kanim uyab ha? Mama, pagod daw, pagod. Nakakapagod daw magluto. Dili pagod, di man pagod mong manok. Ikaw po daw magbuot-buot mo kang storya dara. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!